Gagawa po ako ngayon ng fishball. Ang gagamitin ko pong isda ay tanigue. Mura po kasi ngayon ang tanigue dito sa Japan. Maliliit lang po ito. Alis po ng tiyan. Kailangan po matalas ang kutsilyo ninyo. Ayan. Madilaw na po yung tiyan kasi na-freezer na po. Ayan. Dito po sa pagitan may tinik po ito. Dito po. Kaya hihiwain ko po ito. Aalisin ko yung tinik. Ayan, ganyan. Alisin ko po ito, yung tinik. Ayan. Ito po ang tinik. Nandito po sa gitna ang tinik. At ito pong itim hindi po natin kailangan. Pwede po ninyong gamitan ng kutsara. Ganito po. Ayan po. Ganyan po. Ayan. Alisin nyo po itong medyo mapula. Ayan. Ganyan po. 2 teaspoon na baking powder. Pinagsama ko na po yan. 2 teaspoon salt. 2 teaspoon chicken powder. 2 teaspoon sugar. 2 teaspoon garlic powder. 2 tablespoon na oyster sauce. Ito po, 2 egg white. Ayan po natin. Isa natin. Ayan. Ayan. Ito na po, isinalin ko. Ayan. Ito na po. Yung sibuyas, 1/2 cup. Lagay po natin. 1/2 cup tapioca flour, 1 cup cake flour, o kaya pangkaraniwang harina po. Gagamit po ako ng tubig, bali 150 ml na tubig. Ayan po. Haluin ko muna ng kamay ko. Ayan po. Lagyan ko po ng paunti-unting tubig. Huwag po natin biglain. Yan. Inubos ko na po yung 50 ml na tubig. Magdadagdag po ako ng tubig. Yan. Unti-untiin lang po natin. Yan po. Ilagay ko na po yung tubig lahat. Kaya po tayo naglalagay ng tubig kasi marami pong harina ito. Sige lang po ang halo. 1 teaspoon po na white pepper po yung ating ayan. Bali na ilagay ko na po dito yung lahat-lahat na tubig. 150 ml na tubig po. Yan. Maganda na po yung texture ng ating fishball. Po. Ito na. Ayan. Hintayin po natin kumulo yung tubig. Maglalagay po ako ng oil sa aking palad. Konti lang po. Basahin lang po natin para po wag dumikit yung isda. Kukuhanin ko lang po ito. Kukuhanin ko lang po ito. Tapos
Ganituhin ko po. Ito po, babasain ko po ng tubig. Mainit. Tapos ganituhin po natin. Lagay ko po doon. Babasain ko po uli. Tapos, ganito. Ayan po. Ayan. Ayan. Ganyan po. Ganyan. Ayan. Okay na po ito. Ayan. Off ko na po yung balan. Kunin ko na po. Ito na po. Kahit saan po pwede nyong gamitin. Pwede po kayong gumawa ng soup na may kasama po itong fishball. Pwede rin po ninyong iprito. Pwede rin po ninyong ihalo sa pansit. Yan. Kayo na po ang bahalang dumiskarte sa pagluluto po kung saan nyo dapat ihalo ang fishball na ito.